Yan po, luto na po ang ating spicy lechon caldereta. Marami po yung dinikdik naman eh. Siyempre, ang ginamit po nating lechon dyan, dressed lechon. So maraming salamat po. Yan po, check na masarap po yan. At meron po tayo rito marami pong kanin, patis na mayroong sili, sausawan po. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Gayon din po mga viewers namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito salamat talahin ko sa inyong buktong nanak. So, Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lemon water. Subo po.
음. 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 음.